Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito ang topic at sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako pa rin po ang inyong makakasama. Well, isang linggo nyo na akong kasama. Jan Anumbang Parungaw, ang inyo pong kakwentuhan ngayong tanghalian. Naku, live na live po tayo, kaya pwede kayong sumali sa CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Ayan, mag-comment kayo, magpa-shoutout kayo, magtanong kayo sa ating mga bisita. Ay, babasahin ko po yan. Siyempre, i-follow nyo po kami sa aming social media pages. Meron po kami sa Instagram, CLTV36 Official, sa Twitter, CLTV36, ang aming pong YouTube account, CLTV36 Official. At ang aming website, CLTV36.tv. At kami po ay mga TikTokeries na rin at CLTV36. Makikita nyo po ang aming mga TikTok na ipinopost na talaga namang marami kayong malalaman, may-entertain kayo at syempre may-empower po kayo bilang mamamayan ng Central Luzon. At ino naman po ang aming pagkakataon para kayo ay makakwentuhan at malaman ang inyong niloloob, ang ating pong question of the day. Ang ating pong tanong ngayong araw, ano ang kadalasang napapansin mo sa mga concert goer? Naku, yung mga mahilig magpunta at manood ng konsyerto na may marites na tingin-tingin sa kanyang mga paligid. Ayan, ano ang napapansin mo? Sabi ni Jersey Salonga, guwapo at maganda. Naku, pupunta yata ako sa concert para naman masabing isa rin ako sa mga nagagandahan at nagwagwapuhang mga nagpupunta sa konsyerto. Sabi naman ni Amor Surla, Bianca Sanchez, nakatag si Bianca Sanchez, si Dominica Maurice, si Santos Pagco. Laging may hangover kahit di naman uminom. Oo, yung hangover yan, yun sa tuwa mo, yung pagod mo, yung excitement mo. Pag nagsama-sama yan, alam mo yun, pag gising mo, parang may hangover ka rin. Asip naman, naranasan ko. Anyway, napapanood ko naman yan sa mga lalo na sa mga Korean novelas na mahilig silang pumunta sa party. So nakikita ko yung mga reactions nila. Sabi ni Teresa Salcedo, ulo nila. Di ko makita yung pinapanood ko. Siguro si Miss Teresa nasa malayo nung mga panahon na nagpupunta siya sa concert, kaya yung mga ulo. Kahit naman sa TV, makikita mo, ang daming mga ulo. Yung iba, mayroon pang hawak na mga lighted sticks na wini-wave nila.
And tuloy-tuloy lamang po kayong sumagot sa ating katanungan. Ikaw, baka hindi mo nakita yung ating question of the day, pero nanonood ka ng live ngayon. Sumagot po kayo sa aming tanong. Kapag nagpupunta ka sa concert, ano yung kadalasan na napapansin mo sa mga party goer? O baka naman meron kang napapansin sa setup na parang naging template na ng mga konsyerto. Yan, i-share nyo po sa amin yan. Mga kabalan, narito naman po, no? Meron tayong mga birthday greetings ngayong araw. Kaya naman, narito na po ang ating mga nagse-celebrate ng kanilang kaarawan. Ito po ay mula sa Dima Dental Staff na nasa Riyadh, Saudi Arabia. Naku, tingnan nyo naman po mula pa sa Saudi ang pagbating ito para sa second birthday ni Scarlett. Ayan, Scarlett, happy birthday sa'yo. At sa lahat po ng nagbe-birthday today, no, maligayang kaarawan at naway masaya kayo at nasa magandang kinalalagyan ngayon para sa inyong mga pinaplanong selebrasyon. Kasi kung nagtatrabaho po kayo, for sure, later ang celebration. Kung hindi naman, busy kayo sigurado sa bahay. At ang mahalaga naman po ay binigyan tayong pagkakataon ng Panginoon na madagdagan pa yung ating buhay at tumanda tayo ng isang taon. Anyway, sabi nga naman natin, no, age is just a number. Ang mahalaga po, ang puso natin ay laging may pagkabata para naman din natin masyadong dinadala lahat ng mga alalahanin sa buhay. Ayan. Eto na. Excited na ba kayo sa ating kwentuhan? For sure, may idea na kayo dahil ang question of the day naman natin, lagi naman po may kaugnayan sa ating topic na pinag-uusapan. Ayain na po ang inyong mga kabarkada at makijam and sing along dahil 2 tulog na lang ay gaganapin na ang first ever Kayabe Fest Music and Run for Youth Mental Health. Ngayong araw, makikipagkwentuhan tayo kasama ang ating mga bisita at alamin ang mga exciting performances and activities na dapat abangan sa Kayabe Music Festival 2023. Makakasama natin ang Tourism Ambassador ng City of San Fernando. Wala pong iba, kundi si Ginoong Philip Enzo Kaluwag. Ayan, magandang araw sa iyo. Sir Enzo, o Enzo na lang siguro para mas maging light po ang ating kwentuhan. Kasama rin po ang ating mga guest performers para sa Kayabe Music Fest na sina Kyle Serrano at Jam Makatuno. Ayan. Ang dami pong nanonood sa ating live ngayon. Very excited sila sa isi-share ng ating mga bisita. Pero bago yan, Enzo, bumati ka muna sa iyong mga supporters at mga nanonood sa ating kwentuhan ngayong araw. Ayun po, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ulit si Philip Enzo Kaluwag, Tourism Ambassador po of the Fiestang Fernandina 2023. And ayun po, iniimbita ko po kayo lahat at sa mga nakakuha na po na kanilang tickets sa this Kayabe Fest po, this coming Sunday, June 11 po. So ayan, abangan niyo po yan. Okay. Next, ikaw naman, Jam. Naku, baka may mga kamag-anak ka na nanonood ngayon at meron kang mga gustong i-shout out. Pwede yan. Hello po sa lahat ng mga nanonood. Magandang araw po sa inyo lahat. Ayun lang po. Bumati ka na, Jam. Ay, hello po. Yan. Oo, baka meron kang gustong i-shout out, no, Jem? Opo. Sa iyong mga kasamahan ngayon na nanonood at supporter mo na rin bilang isang artist. Opo, sa lahat po ng mga nanonood ngayong araw, magandang araw po sa inyo lahat. And enjoy po tayo sa panonood. At siyempre, bibigyan mo sila ng mga nakaka-enjoy na information and siguro announcement later, Jem. At si Kyle. Kyle, bumati ka muna sa iyong mga fans and supporters and families. At baka meron kang shout out dyan. Naku, Kyle. Hello, magandang araw po sa inyo lahat, sa mga kabelen po at sa mga nanonood po ngayon sa CLTV 36 sa topic po natin. And
kita-kita po tayo this June 11 sa Kayabe Fest po. I will be one of the guest performers po to my friends and families and even po sa mga manonood sa concert na nanonood ngayon. Kita-kita po tayo sa inyo. Yes. Puntahan ko muna si Sir Enzo, no? Tatanungin kita about dito sa Kayabe Fest na ito. Generally, anong klaseng event ito? Yes, of course, we know it's a concert. Pero minsan kasi merong mga distinction sa mga concert na merong concert for a cause, merong iba't ibang klase ng konsyerto. Itong Kayabe Fest, anong klaseng konsyerto ito na inyong na-conceptualized para sa Piestang Fernandino? Yes, actually po, nag-originate po yung name niya sa San Fernando saying na Fernandino ka, Kayabe ka. So it's for, parang gusto po namin iparating na kahit sino ka man, kahit anong edad or whatever you may identify as, kasama ka po. So that is what we are promoting, and it's also called po Kayabe Fest for the youth run, for youth mental health. Kasi gusto rin po namin i-focus din yung mental health ng mga youth. And of course, it is made po the concert specifically to give thanks po sa mga Fernandino for their unending support. At para lang po syempre nag-pandemic po. So it's been 3 years. So medyo matagal-tagal na po. So gusto talaga naming marinig at marinig ng, kumbaga maipakita na buhay ang Piestang Fernandino. And this concert, this Kayabe Fest, is one of those ways po na talagang maipakita na buhay ang Piestang Fernandino. Yes. Enzo, for sure, ang ating mga manonood ay medyo nagtatanong ng konti. You have the same surname with our City Mayor of San Fernando, Mayor Vilma Caluwag. Ano? Para naman sa kaalaman ng ating mga manonood, what is your relation to her? Yes, very proud, and she is my mother po. Ayun. So ayun, kaya sobrang proud po namin dahil na sa kanyang mga accomplishments sa first 100 days, and now malapit na po siya mag-1 taon. At ayun, sobrang saya po, sobrang saya at sobrang proud namin sa kanya. Yeah. And yes, very proud po that I am her son. Yan, alam nyo na po mga kabalen kung bakit very active itong si Enzo dito sa ating, siguro hindi lamang dito sa Kayabe Fest, no? Kundi sa iba pa pong mga activities para sa Piestang Fernandino. Marami pa po akong itatanong kay Enzo, pero before that, puntahan ko muna itong si Jem. Jem, ano ang Hello po. magiging papel mo dito sa Kayabe Fest natin? Ayan po, very honored po ako na maging part po or maging isa sa mga artist po na magpe-perform para sa Kayabe Fest. And yun, papasalamat din po ako sa City of San Fernando for considering and inviting me sa isang makabuluhang event na ito. Jem, what kind of artist are you? Kasi marami tayong mga klase ng mga artist na magpe-perform. Ikaw, ano ang ipe-perform mo sa ating Kayabe Fest? Di ko lang kung pwede nang i-disclose, pero meron kaming gagawing collaborations din ng mga ibang artists. Pero mostly I'll be doing acoustic performance to set the mood. Si ano naman, si Kyle. Kyle, ano ang magiging papel mo bilang isang performer dito sa Kayabe Fest? Ano ba yung mga aabangan To set the namin? mood lang. Although syempre And, sabi nga merong kailangan so, element of ayun po. surprise, no? Hindi naman natin pwedeng i-divulge lahat-lahat dito. Pero kahit naman konting teaser, pasilip sa ating mga kabal. Ano ang makikita Ako. nilang gagawin mo sa ating music fest? Ayun nga po, syempre I'll be performing Si Kyle. together with... sorry. Naglag po. Kyle, medyo hindi yata tayo narinig ni Kyle. Kyle? Hello po. Narinig ko po. Ako po ba sa akin po ba, para sa akin po ba yung tanong? Ayan, maabangan po natin this Sunday. Marami po tayong aabangan. Bukod po sa mga performances natin, meron po mga magpapasaya. Hindi lang po pagkanta ang gagawin ng mga darating dito sa concert na to. Meron po mga magpapasaya sa mga tao. At ayun po katulad ng sinabi ni Jem, magkakaroon po ng collaborations. Meron din pong mga
production numbers na hindi ko rin po alam if pwede ko na i-disclose, pero meron po dito na magkakasama po ang ilan sa amin, pero meron din performances dito na kami lang po. Ganun. So, it will be very exciting po, especially sa ating mga kabaling sa mga kayabe natin na Fernandino po this Sunday. So, nakaka-excite po on our end din. Excited din po kami mag-perform para sa kanila. So, sana manood po sila, and I'm sure excited na rin po sila manood. Enzo, sabi nga natin, no, nag-pandemic tayo, tapos pagpasok ng, actually sabay-sabay, ano, bagong administrasyon, no, first year of administration ni Mayor Vilma Caluwag, tapos nagluwag ang mga travel restrictions, nagluwag ang mga events, kaya naman kumbaga, malaki ang inaasahan talaga for this year. Kasi ito yung mag-o-open na talaga sa City of San Fernando as siguro a destination na rin. No? Gaano kahaba ang naging preparasyon nyo for this Kayabe Music Fest, Enzo? Actually po, the specific amount is mga 3 to 4 months po. So pinaplan na po siya since kasi nalalapit na po yung yung fiesta. So pinlan na po siya ng mga January during that time na pag-uusapan na po. And it's inspired syempre by other concerts din po na talagang nakikita namin kung gaano sumasaya yung mga tao, and talagang deserve ng Fernandino ang ganitong concert. So ganun po. Yes, ang ganda nung term, Enzo, no? Deserve ng mga Fernandino ang ganitong klase ng event. After all the things that we've got, na pinagdaanan natin, na naranasan natin, parang it's time na magwalwal. Sabi nga in term ng mga new generation natin, ng mga millennials, magwalwal naman tayo. Ano? Pero syempre, alam ko naman, hindi lang yan basta pagwawalwal. Meron din kayong parang advocacy, meron kayong objective, yung mental health na sinasabi mo. Later siguro sa pagbabalik ng ating programa, kilalanin pa natin yung iba pang mga performers na talaga namang pinili ng komite kasama si Enzo, no, para mas maging maganda at matagumpay itong ating Kayabe Music Fest. Manatili po kayo nakatutok, magbabalik ang topic. Kayo ay nakatutok pa rin sa topic at pinag-uusapan pa rin po natin itong tungkol sa mga konsyerto. Kaya naman, ang ating question of the day na sinagutan ng ating mga masugid na mga tagapanood at follower ng ating CLTV 36 Facebook page. Ito na ang ating tanong. Ano ang kadalasang napapansin mo sa mga concert goer? No, ayan, tingnan natin. Ayan, sabi ni Chipper Goodman, amoy mewong yung mga damit nilang black pag mapawis na sila. Sabi ni Chipper. Sabi naman ni Siljan Paulo Bondok, magandang chicks, kaso taken na, sabi niya. Ayon naman kay Hazel Fajardo, no, makalto lang ang pusa ding babayi. Nga na po, mapamansin na po talaga rin kaya katamo kabalen.
Ayan, bali yun naman po rin Kapampangan na madalas po diretso tayong magsalita, very honest. At yapin po reta rin observation da. At yun na po kaya kayo itanong makanta mo naman po kaya kayong kakit dakal pong salamat, kaya kayong komento at pamakayabe kaya katamong kwentuhan. At this point, makakasama po natin muli sa ating kwentuhan si Enzo, si Jem, at si Kyle. Ayan, babalikan kita, Enzo, ano? Sino, dahil nga sabi mo, mahabang preparasyon yan. So, pati yung mga artist, pinili natin, hindi lang natin sinabi, si ganyan, si ganyan. So, meron tayong mga parang deliberation na mga ginawa. Sino-sino ang mga napili ninyong artist at bakit ninyo napili na isama sila dito sa ating first ever Kayabe Music Fest? Yes, actually po, so our headliners po is si Sir Arthur Neri and South Border po. So si South Border po, napili po siya kasi maganda po yung parang, it perfectly lines up po kasi with their advocacy, especially with their song Rainbow. Talagang, it's one of our main advocacies nga po na sa mental health. Yung kanta po kasi, parang it represents na pag pag nadadapa, there's a rainbow always Yes. after. So, ganun po siya. And si Arthur na rin naman po, as we all know, is one of the pinakasikat po, no? And talagang magaling naman po talaga ng mga awit in today's generation. So, siya po yung napili namin. And of course po, as Fernandinos, we really had to make sure po na, syempre, marami po tayo makuha na local artists. Kaya sobrang grateful po ako kay Sir Jem and kay Sir Kyle po for being part of this Kayabe Fest, for being part of the first ever concert po ng San Fernando kasi they're proud Kapampangans, taga Pampanga po sila. Kaya talagang minake sure po namin na yung mga that we find very talented local artists din po. Yes, oo. At napakaganda rin, Enzo, na nabibigyan ng opportunity yung ating mga local artists. Minsan kasi talaga nagsisimula sa pagtangkilik ng kanilang community, mas lalo silang nakikilala at mas lalo silang nadidevelop. Ano? Jem, is it the first time na sumali ka sa isang local performing activity or concert kagaya nitong Kayabe Fest? Or talagang madalas na guest performer ka na sa mga ganitong kumbaga hindi na bago sa'yo yung mga ganitong mga aktibidad? Well, ano po, sa Pampanga po, parang first time po siya dito sa hometown ko na maka-attend ako ng ganitong concert po. Pero before, pre-pandemic po, nakakapag-perform na po ako out of town po. So, how do you feel na sa pagkakataong ito, mga kabalen mo ang iyong i-entertain at sa kanila mo ipapakita yung talento ng isang Fernandino at ng isang Kapampangan? Ayun po, syempre po, nakaka-proud sobra kasi dito rin po nagsimula yung music ko sa Pampanga. And syempre, hindi ko pwedeng palagpasin na i-share yung music ko sa hometown ko po. Kaya very excited and very proud po akong sabing Kapampangan or taga San Fernando. Yun po. Yes. At alam mo, Jam, yung mga Kapampangan kasi mahilig tayong yung parang, uy, Kapampangan yan. Uling Kapampangan yan, aneking kagaling. Alam mo po? So, kaya siguro yung iba, nagpa-perform sila international, national, very confident sila. Pero pagdating sa hometown, merong konting kaba. Kasi parang kilala ka nila, they are closer to you, at mas malaki ang expectation sa'yo. Kaya, ayan, alam ko yung feeling mo na yan. Ano? How about you, Kyle? Ano ba? First time mo o dati ka na rin nagpe-perform for our Kabalens? Actually, hindi po. Madalas ako mag-perform po here around Pampanga, especially San Fernando. Even mga events din na ginanap sa capital town by our tourism office as well. Pero siguro masasabi ko na first time dito, kasi unang Kayabe Fest and first time ko mag-perform sa isang concert this big with an advocacy, especially advocacy about mental health kasi
myself personally, kasi I'm a psychology student, so being able to perform sa isang concert na ganito ang magnitude and meron siya advocacy, I feel really privileged and honored to be here and very grateful for the opportunity. So ayun, and very excited din. So, and yes, kahit na nagpa-perform na ako around Pampanga if ever since before and even outside, may kaba pa rin because yes, marami akong friends and even family na Correct. magdarating. So, medyo na, usually kasi kapag nagpa-perform ka in front of other people sa audience, kapag wala kang kilala, I don't know, parang medyo mas may confidence ka kasi hindi ka nila kilala. But when Correct. Totoo there yan. are people around na katulad nito, close friends, family, na nandyan sila manonood. Yeah, sana hindi ka sila makita kapag nagpa-perform ako. So, ayun. But I'm very excited. Oo, totoo yan, no? Kyle, pareho kayo ni Jem. Dahil maraming nakakakilala sa'yo dito. Parang medyo mas kinakabahan ka kaysa sa dun sa hindi ko naman sila kilala, hindi ko na maririnig yung mga pintas nila, ano? Pero dito talaga, lalo na yung mga Kapampangan, tanggap naman natin yan, isang realidad sa mga Kapampangan yan, yung mapanistita mo talaga. Ne? Yes. Pero we take it objectively at para mas ma-improve pa kung ano man yung meron tayo. Kaya siguro naging ganyan kayo kagaling na mga performer kasi maganda ang inyong pagtanggap sa mga criticism sa inyo. Ayan, babalikan ko naman si Sir Enzo. Itong concert na ito ay open ba sa lahat? Is it for free? Kasi ang inihintay pwede po ba kaming pumunta dyan? May gagastusin po ba kami? Sigurado yan ang tanong ng ating mga nanonood ngayon, Enzo. Yes, it is free po talaga. Pero for 13 years old and above po, syempre we have to be cautious pa rin. So we had to choose po a specific age group, which is syempre the youth. So teenagers po yung ano. Kasi baka pag masyadong bata, unsafe po and crowded. So ayun po. So 13 years and above po talaga. And yes, it is free po. It's for everyone. Yes. Paano ang proseso para syempre yung age limit maano natin, mabantayan natin. Paano ba yung proseso kung ng panonood? Meron bang tickets na pamimigay? Kailangan ba ng early registration? Makukuha ba sa barangay? Paano? So, ayun po. So, nakalabas na po yung registration form. It's been out po for weeks na. Actually, this was planned po nung May 28, kaso nga because of sa bagyo po, we had to postpone it sa June 11. So, ayun po, we reopened it again sa mga hindi pa po naka-register. And now, for the safety po for everyone, talagang mas pinili po namin na kailangan mag-register ka para hindi, kasi pag walk-ins po, it can be very hectic, di ba? So ayun po, successful naman. All tickets were successfully claimed. So ayun po, so sana po sa lahat ng naka-claim, ayun, wag niyo pong kakalimutan ng inyong tickets kasi strictly on the day itself po, hindi po tayo tatanggap ng walk-ins since baka po magkagulo na pumasok na lang po. So ayun, kaya very ano po siya, it was very pinag-usapan po talaga na maigi para we can avoid yung chaos. So ayun. Yeah. Very organized talaga. Lalo na first ever ito. So definitely, baka pag nakita natin yung success nito, are we expecting, Enzo, na may mga kasunod pa ito? Baka kasi may mga kabalen tayo na hindi makakauwi sa Cayabe Fest, no? Tas, alam mo yun, yung mga sasabi, baka meron pa namang next time. So, may mga ganun ba kayong nakikita once na maging successful itong event na ito? Yes, hoping po, our plans po talaga is to make this an annual event na every fiesta po talaga meron tayong ganito. So ayun, here's to hoping po na talagang maging successful and ayun. Oo, si ano na, okay, si ano naman, si Jem. Jem, paano mo pinaghahandaan itong kaabang-abang na music fest na ito, lalo na mga kabalen mo ang manonood sa'yo? Opo, ayun, syempre po, extra practice para syempre maging smooth yung performance. And at the same time nga po, yung sinabi namin na may collaborations,
So nagkakaroon po kami ng meetings and at the same time, nakapag-practice na rin po kami before together with the other performers. Kasi meron po kami, yun nga, surprise performance na may mga collaborations po. So, ayun. Basta extra practice lagi para sa kabalen. Oo. Siyempre, yan talaga ang inaasahan natin. Kahit naman na minsan kasi kapag may bayad yung ticket, we are expecting so much no, sa mga artists natin. Pero mas lalo na kapag libre yung entrance kasi ayaw nating masabi, uy, uli mong libre yan, kanya niya yung kinantana, o metong niya mo. Right, alam niyo po yung mga ganong expression sa ating mga manonood. Ano? Kyle, gaano karami ang mga performances na aasahan namin from you? Ayun po, dun po sa surprise performances, meron pong mga, I think, several songs doon na may mga kasama akong iba, and then yung mga solo naman po. You can expect na siguro, ay meron po akong collaborate with that. A few songs din po yun, so parang meron po kaming isang surprise performances din yung allotted naman po na performance para sa amin, a few songs as well. So hindi ko po alam kasi kung pwede ko siyang i-disclose ng buo, but yeah, there will be a lot of performances that mga kabalen natin should look forward to, should be excited about kasi pinaghahandaan talaga siya and pinag-rehearse talaga ng lahat ng artists for it, especially dun sa production performance. I'm so excited no para sa mga Fernandino. Ako si Aido, hindi ko alam kung makakapunta ako pero sana no yung mga Fernandino hindi nila sayangin yung pagkakataon ito na makapagwalwal, di ba? Enzo, saan gaganapin at gaano karami yung ine-expect natin na darating or pinaghahandaan natin na posibleng dumalo dito sa ating Kayabe Music Fest? Yes, so ayun po. So sa Mega World po siya, sa capital town. Malapit po siya. Magsa-start po siya actually sa yung Color Run. It will start at Heroes Hall. So mga between 1,500 to 2,000 people po yan. So magsa-start po siya sa Heroes Hall. Tapos mga 1 kilometer run lang po siya. Tapos, so parang fun walk lang po talaga. Tapos dire-diretso po siya sa Capitol. So ayun po, we're expecting around 12,000 to 15,000 po na attendees. So ayun. So talagang ready na po tayo for that. Rain or shine, ayun. Yan. Rain or shine, narinig po ninyo yan. Mga kabalen, mga ka-Fernandino na talagang nagpupunta sa mga konsyerto at gustong maranasan ang feel ng isang kapaligiran kung saan merong ganitong activity. Kasi may mga kabalen tayo na dahil nga yung mga concert talaga may mga bayad, no? Kaya kapag ganitong libre, for sure yung mga hindi nakararanas pa na magpunta sa isang concert ay very excited. Kaya naman, Jem, please invite our televiewers sa ating event na ito. Ayun po, ini-invite ko po kayong lahat na pumunta dito sa first ever Kayabe Fest. Yun nga po, super exciting nito and hindi lang siya pure concert, meron siyang advocacy. At the same time, start siya into a color fun run. So masayang-masaya talaga siya. And marami tayong performers, hindi lang kami ni Kyle. Kung makikita niyo dun sa poster, sobrang daming mga ibang performers na naghanda rin para sa inyo. And also, syempre, yung mga headliners natin, sina Arthur Neri and South Border. So, isang kaabang-abang at kapanapanabik na gabi talaga itong Kayabe Fest. So, ayan, kita-kits tayo doon sa June 11. Okay, thank you, Jem. Kyle, baka meron kang gustong sabihin sa ating mga ka-Fernandino na nanonood ngayon. And inviting everyone to attend the Kayabe Fest this June 11. If I'm not mistaken, the fun run starts at 5 p.m. alam ko, and yung concert mag-start at 6 p.m. So I hope to see you guys there. And tulad ng sabi ni Sir Enzo, come rain or shine, tuloy na tayo. So I hope to see you guys all there, especially my friends,
and my family, hello to you guys. See you guys there. I'm very, very excited on our end, and I'm very excited for all of you then. Again, tulad na sabi din ni Jam, marami kaming magpa-perform para sa inyo, marami kaming magpapasaya para sa inyo during that concert. So, see you guys there. I hope to see you all. Thank you, Kyle, and good luck sa magiging performance mo. Enzo, baka meron kang reminder o gustong iwanan na mensahe sa ating mga manonood. Ayun, so ayun po, syempre, sa mga attendees po, sa mga pupunta, so syempre po safety is a priority pa rin. So make sure po, check nyo lang po yung CIO page sa City of San Fernando, City Information Office po for the mga prohibited items na dadalhin, and come on time, wag po tayong magpalit dahil syempre po mapupuno agad yon. And syempre, let's remember to have fun at kapag Fernandino ka, kayabe ka. Maraming salamat, Enzo, no? And congratulations sa pagbibigay mo ng kasama ang buong local government unit of San Fernando sa pagbibigay ninyo ng isang napakagandang piyestang Fernandino celebration. Ayan. At sa inyo, Jem and Kyle, good luck. At sa lahat po ng mga Fernandino at kabale natin na nanonood ngayon, naku, napakaganda po nitong pagkakataon para sa atin dahil ito po ay palabas na tayo sa pandemya, so yung mga ganitong mga activities, ang talaga namang parang excited tayong muling maranasan. At I know, kagaya ko, thankful din kayo sa mga tao na nasa likod kung bakit meron tayong first ever Kayabe Music Festival. Once again, thank you Enzo, thank you Jam, and thank you Kyle, and good luck. Sa inyo pong lahat na aming mga manonood, no? Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating programang topic. Lagi niyo po kaming suportahan at lagi po kayong tumutok sa CLTV 36 para sa latest update. Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo, CLTV 36, atin to. Happy long weekend mga kabalen. Thank you.